Lunch po sa ating lahat. So, kung papansin niyo po, dito po ako sa kabilang bahay. Ayan. So, for today's video, pakita ko po sa inyo yung mga biik ko. Actually, di na sila guys biik kasi pwede na silang malitsyon. Ayan o. Ayan. Flex ko lang yan. So, pinakain ko ulit sila ng lunch. Ayan. Magpapakain na tayo sa kanila ng agahan, lunch, tapos pang dinner mamayang hapon ulit. Ayan. So ganyan na sila guys kalalaki. So ito itong pinakamalaki, may buyer na tayo dyan guys. Ayan. So yun naman, malaki na rin yun yung isa. Oo. So ito na lang the rest yung maiiwan tong dalawang to. Pero malalaki na rin sila guys. At si Mother Do, andun, pinakain ko na rin siya ng tanghalian. So kunin na natin yung mga balde natin. Ayan. Pinaliguan na natin sila ng 4 na balde. Kasi mainit ngayon eh. So si Mother Do, kasi yung paliguan niya, ayan si Mother Do. Malaki na rin yung tummy niya. So yung paliguan niya kasi guys, ayan. Diyan siya naliligo. So, tuyo na. Gagawin natin, igiban natin ng 2 balde. Ayan, ha? So, ayan guys, may 2 balde na tayo dito. Lagay na natin dito sa paliguan niya. Kasi guys, yung mga biik kasi yung mga inahin, mas nilang maligo sa maputik. Kasi hindi sila madaling maanuhan ng init. Din! Kadina, babat na dididik. Papaliguin na natin siya guys. So, tabi muna natin to. Din! Kadina. Dik. Din. O, come here na. Dali, tabat na, dali. Ayan na guys, si Mother Do. Ayan. Ligo na, uy. Abi na, may tubig na, di. Linibot. Huy. Di na. Aray. Ayaw pa ata guys, para na tayong kumangkak. Ay, na! Nag-kiss tuloy sa apps. Ikaw talaga bad ka? And guys, umiwas na tayo kasi ay nako, ang kulit. Yun na, basta may tubig na yung papaliguan niya. Ayan, sobrang kulit. Alam na, mainit eh. Nigiban na nga siya para doon na lang siya maligo. Ayan guys. Malaki na kasi yan. Oo. Pero kahit ganyan yan guys, makulit, pasaway minsan. Minamahal ko pa rin yan kasi yan ang source of income ko rin at saka nagsasalba din sa amin ng anak ko. Siyempre sa pangangailangan din ng anak ko pag nanganganak na yan, lalo na tot buntis na siya. Pag nanganak na siya, tulad nung pinalaki ko ng anak niya, mabibenta na rin yan guys. So pera na siya, diba? Kailangan na talaga pinapahalagan mo yung mga bagay na nakakatulong sa'yo. Kasi sila lang naman yung matao man yan, mahayop, o may isang bagay. Yan, malambing yan. Pero hindi ako nagpapaano nito kasi maano to eh. Nangangagat yan minsan. Kaya si Into hindi ko pinapalapit kung magpapakain ako kasi kadalasan sumasama na yun eh, si Vince. Sumasama na yun dito. Ayan siya guys. So near lang siya dito sa bubon namin. So iniigiban ko na yung paliguan niya doon. Siguro hindi pa yan naiinitan kasi yung araw kasi parang parang hindi gaano kainit. Oo. So antayin natin siyang maligo guys. Ayun, napapunta na siya doon guys. Pakita ko sa inyo paano siya maligo. Charing. Oo. Ganun lang naman yan eh. Pero mabait din naman yan. Okay. So, ayan guys.
Hindi pa talaga siya guys maliligo. Ayan. So, tingnan na lang natin dito yung mga biik natin dito sa koral. Ayan sila guys. Hi Didik! Hindi pa nila naubos yung food nila. So, hanggang mamaya mauubos nila yan. Alam nyo ba guys kung bakit dyan ko na lang siya parati tinatali? Hindi ko na ginagala kung saan. Kasi, inaano ko, buntis siya. So, kung igala ko pa siya kung saan ko ilalagay, na makakakain siya ng damo-damo, tapos mabutan siya ng sobrang init, so, kawawa yung alaga natin guys. Pag naabutan niya ng init, kasi mamamatay yan eh. So, wala. So, ano naman tayo sa pagpapakain sa kanila, di naman tayo nagpapabaya. So, stay na lang siya dyan. O, dyan na lang siya sa mangga. Forever. Charing. Hindi, pag maulan, ginagala ko siya kung saan. Pero, sa mga kawayanan lang doon. Doon sa may mga kayawanan. So, doon ko rin siya nilalagay para hindi gaanong mainit. O, uminit man, meron pa rin magpapahandong haiya na di hiya masyado mainitan. Basta alaga lang din sa paligo kung ayaw niya maligo doon sa nilagyan natin. Pero maya maya maliligo yan doon. O, ganito ugali nito eh. Oo! Tawag na ako ni Mother there sa bahay. Kakain na kasi kami guys. So, iwan ko na sila. Pinakain ko na Bahala na siya doon maligo guys. Basta meron na siyang tubig doon sa paliguan niya. Bye-bye, Wadik! Judik! Bye-bye! Kumakain ng damo. Yan lang guys. Yung anak ko nagpapasaya sa akin. Okay na ako doon. Masaya na ako kasi buti pang mga ganyan. Alagaan mo, pakainin mo. Bibigyan ka rin ng return. Di man ganun kadali kagad. Pero syempre, sabi nga nila, precious yung nag-iintay. Willing to wait naman tayo doon. Baka sakali, in the future, coming soon, di pa natin masabi. Si Lord na lang yung bahala doon. So, doon na lang tayo nagbabase. Diba? Ganun lang. Yan lang naman yung work natin. Andun siya. Gumagala kung saan.